Wow. Ulit. Ulit ako. Anong sila pag kita na nila magsusok ng ah! Ha? Gusto mong banana? Gusto mo banana? Pampula. Ako mo gusto. Siyempre. Salamat! Dea! Oh, Ano yan, ma? laging. Bilis. Dito pang ipasok mo sa Milo. Milo ka kay pupunta tayo. Weekly po may evaluation kami. Doon po kami napapawasan. Then yung training din po, parang everyday meron po kami body conditioning, vocal exercises, tapos lahat-lahat po nandun po. Everyday po kami training, everyday po 6 days. Ay, sorry, every week 6 days po yun. So, nandun lang po. For 4 years. Yes po. Yung training nyo sa isang araw. Umabot po siya ng 9 hours. Madalas po nag-extend pa po. Kasi pinaghahandaan po. Ganun. Kaya training po kasi kami parang may mga mabibigyan po na evaluation and performances po. Then, hanggang sinabukasan po kami, kayo mo kami po lang yung natirang iba. Okay. After the break, every 90 members magkakalaglagan. Susunod na yan dito sa Mars Pamor! Sa GMA for the Box, panoorin ang paboritong kapusong shows ng mas malinaw, mas makulay, mas